Hey guys, welcome back to another vlog. Today is September 23 and karon kay magpa-vaccine time. Magpa-vaccine. Karon kay Coronavirus! Second dose na rin ako sa SM City, Cebu ko nagpa-first dose. So, dito gahapon ko karon. This is my outfit. I really like it. Char. I really like my top. Luag lang siya gamay dire na part. Pero bahala na. Kay large man ni siya and dapat ni-stick ko sa akong true size. And na-order man ni nako siya tong buntis pa ko. This is from Zara. Cute. Pants, ukay. And karon kay sigo na kay siya nako. Sa una medyo luag pa. So meaning, char, I don't care. Sandals nga gamiton kay from Keys Collection. And mao ni akong bag nga dalhon karon. Link in the description box. This is from Lazada. So mao ni siya tong outfit. Very cute. Naduduha ko if ugnan na ako akong buhok or dili. Pero nagdala ko og clock clip. Daghan kayog mga nang ask if unsay tawag ani sa kong hair. And if kita mo sa kong vlog, igor jud ko nag-cut ani. Pero akong research, I think wolf cut. Pero actually ko na jud siya more layered nga na wolf cut daw nya ga curtain bangs lang ko. I actually like it. Lahi siya sa akong usual style or vibe na Korean. Kanus ni mawala ni nisilip akong stretch marks. Nikaon ako para inig-vaccine na to. Kaya di tambuang dito di char. Anyway, ang kuyog na ko karon kay akong tita and akong igagaw. Hopefully maka-add to me og coffee shop. And ang mubantay karon ni baby cake kay akong mama. Kadiyot raman may. So Shooter Daigana Ugta. Took me 2 hours since DNarco priority. Hot single vaccinated mum. Medyo hilolan kay gutum no. Bye. Stop up man. Dito pwede mahimong aesthetic. Ay na lang, dito na mag-aesthetic. Hey guys, so before na ko i-end ang vlog, gusto na ko i-share ni nga announcement, especially if dito user ka or ganahan ka mo switch to dito. Pwede na ka maka-move without changing your number as long as na ay MNP. So, ano si MNP? Mobile number portability. It's a global practice that enables a mobile phone customer to keep their number even when they switch network or change their subscription from postpaid to prepaid and vice versa. So, unsa may benefits sa MNP? You can keep your current mobile number and then you can switch to dito, of course. Yeah, free of charge ni ang pag-switch sa dito. Gusto mo yun? Gusto ko yun. So, ang need lang para mo apply ka for MNP kay imong mobile number dapat active and no unpaid balance from your current network provider. Your mobile number must not be linked to a device that's operator locked. Imong mobile number sad must not be part of any product or service bundle. And you have no other porting request within the last 60 days. And dapat no record of fraudulent activities. And lastly, your mobile number must not be prohibited by law or the NTC. So how to apply for MNP? You can visit any dito experience. Uy!
gusto siya mag-vlog pod. You can visit any Dito Experience store or you can download the Dito app. Then you can sign up for MNP from your current network provider and submit your required documents. So, nalobat ang akong camera. As you can see, na ako gibasa because tanan questions ninyo, hindi makita. Tanan questions ninyo na ara sa ilang Dito nga website. So, ako i-link sa description box ang frequently asked about aning MNP o kung saan pag-switch sa Dito without changing your number. So, check out dito.ph and ako i-link sa description box. Hey guys, so today is September 26. It's a Sunday and tomorrow mag 1 month na si baby. Maka-decide na ko sa peg na akong buhaton for his first month. Yeah, shout out ni Serial Knitter PH or ni Acil. Kay, you're so talented. Wait lang, kaya akong gi-try og So, nagkuan ko, ni-order ko sa, nagpahimo ko, but paid ni siya. Kaya hilig ko siya manang, ayaw na nagbayad ko na. Sige, So, nag-request ko if makahimo ni Nia, and then she said yes. Para sa mga tao nga wala kibaw sa name ni baby. Name kay Avery Finn. O niya, nakanahuna ko nga ang ipeg, adventure time. Siya, si Finn, of course. Nakita rin ako siya na peg sa Pinterest. Cute kayo, may gulay. So, mani ang cat. Cute. Ang top lang, wala lang ko yung for top niya kasi katong sa akong nakita na peg. Like, newborn, yun siya nga pang newborn. So, wala siya yung top. Try lang ko mangita if na blue na top. And one is siya ang iyang. It's nice nga pa-diaper siya kesa sa shorts kay murag dili kayo baby style if shorts jud siya. And then ang bag niya like this. Like pwede siya baby bottle nga butanganan. Yarn pack. Susod sa bag ni Finn. Syempre milk. And then, of course, para adventure time jud siya. Naka-order sa Shopee. May gani na ara. Walay Finn kung walay Jake. So cute. Gamatoy. So, ato na i-andam. Natulog pa si baby. Also, naigipalit si mama para sa monthly milestone na photo. Ayan. Wood. Ato ta sa pikas. Ato i-prepare ang things. 0. Where's the months? Ano siya na siya? Day, years, months. Oh, okay. Weeks. Pwede na mag-wrong grahams. I found a blue shirt, pero pang ibay. So, ako kitang-tang ang ribbon dere. And then, ako nitang-tangon ang kaning giring-giring. So, kani para mawala. Awake na ang baby. Ngani nga oras, dili good siya. Like, dili good iyang awake time. Kay 11 p.m. to 5 p.m. Mata siya, ana. 15 month old. Mag-ilis ni me. Para, since na, mata pa siya, okay pa iyang mood. I'm gonna use this camera kay yung ganahan magamit-gamit pag yun og tawag ani oy ring light cause hassle. Charan. I don't know if I want to keep the pacifier pero nakalma mo gud siya if walay kuan kay kalma kay siya, biyag. Na ay nakauyon siyang posisyon o sa iyang pacifier. Ako na ni patulugon balik. So, more na siya. Sa phone na lang kung nagpicture ba. Medyo ngit-ngit. Pero nasa ko pic diri sa kuan camera. Pero sige na lang. Di ba sa daghag posing ning bataan eh. Yay!
Dulay. Beep, beep, beep. Cow. Naabot na finally ang diapers.